aroy, aroy. Okay. Check natin mga ka-ride kung makapasok tayo. Sana ganito lang. Bubo talaga oh. Walang ulan. Singgit. Singgitan. Ada ngam? Apa tuh? Gisinggitan ng kuan, tricycle. Balik ka?
ganda. Oh, malalim. May tao. Yung mga karay sa Ilawi na kami. Wala na silang masakyan. Mama to na sa video? Lahat po.
makuha ko. Aray. Hindi kaya. Awit. Walang way. Ibang way. Kaliwa kanan. Kanan. Kaya? Hindi daw kaya. Sorry. Ang lala. Lalo mo yan, ha? Oh my goodness. Ha? Tanawang tambutso. Oo. Wala. Tirek. Huwag lang tutinan ka. Ang lakad ya. Kaya ba? Parang malalim na. Balik. Balik. Hindi kaya. Awit. Ang joyride sa baha. Pagod na dito pa. Yun. Oh, yan. Terus dapat diretso na lang ta kanina dire. Yan naman tayo.